Corona, nandiyan to sa ni Lady Eagles eh. Sabi mo, pa-order mo. Order kami nga mo. Dalawa, isang... So magandang araw mga kaibike. So magandang araw mga kuya. So i-deliver natin tong RK09 na version 1 going to Santa Rosa. So hindi na natin na i-video kasi na hindi na natin i-vlog yung ibang deliver ngayong araw kasi sunod-sunod talaga. Hindi natin kakayanin ng lahat i-vlog dahil magkakahiwalay talaga sila out of way. So ayun mga kaibike, samahan nyo kami, i-deliver natin tong RK09 na version 1 going to Santa Rosa, Laguna. So, shoutout pala sa Greenfield East, The Fraternal, Eagles Club. So, more power sa atin mga kuya. Mabuhay ang agila. Mabuhay. Let's go! What's up mga kaibay, nandito tayo ko lang sir, kilala ko lang tayo ni sir. Nagtulutak, tinawag niya tayo. So ayun, so, mga kaibay, i-prepare lang natin. Buba natin itong kaibay. Tapos yung kaibay na ito natin kay sir. Let's go.
problema na natin. Sir, bali, yung e-bike natin, yung RK09 na version 1 na two-way ko kay remote siya. So, pwede po siyang tute, pwede po siyang remote. Sa remote naman po, double tap lang yung thunder sign siya. So, once na umilaw na po siya, naka-activate na po. And then, kung papatay naman po natin siya, sir, unlock sign yung pinakataas. Patay na po yan. Activation po ng alarm. Yung lock sign po. So, once na sinusian ng ibang susi yan, sir, mag-a-alarm po siya na mag-a-alarm. Or kung galawin man po siya or itulak, mag-a-alarm po siya na mag-a-alarm. As long as naka-activate po yung alarm natin. So, kung papatay naman po natin yung alarm, sir, unlock sign lang din po. Laging ang pang-off natin, sir, yung unlock sign po. So, sa susi naman, sir, ito naman po. Yan. So makikita po natin sa panel board yung voltage ng battery po. Upon opening, sir, yan. 60 volts. Bali, ang full charge niyan, sir, nag-range po tayo ng 67 or 65 sa full charge ng battery. Tapos, ang isang full charge po niyan, sir, kaya niyang ibiyahe, sir. Distance full charge niya, nag-range po siya ng 35 to 40 kilometer. Tapos, ang konsumo natin sa kuryente niyan, sir, kapag isang charge po niyan, sir, nasa 2 kilowatts lang po per charging. Tapos, kapag tumatakbo po tayo, makikita po natin yung ito, makikita niyo po yung speed, ito po yung kilometer, kung ilang kilometer na po yung tinatakbo niyo. Tapos, yung bar na yan, sir, sasabay din po siya dun sa voltage. Sa battery din po kasi yan. Tapos, sa headlight, kapag naka-on yung headlight, lalabas din po dun, sir. Tapos, yung signal light natin, sir, yan. Front and back, meron po yan, sir. Parang sa motor din po, sa sasakyan, meron po siya. Left and right, sir, meron. Tapos, sa headlight natin, sir, high and low. Tapos, busina po. Hello. Medyo malakas po siya. Container ba? Wiper naman, sir. Ito yung switch niya. Yung red po. Tapos, sa reverse, ito po yung pinaka-switch niya, sir. Yung pinaka-baba po. Ayan, sir. Ito po. Ayan. Ito, sir. Ayan. Ayan po yung pinaka-switch ng reverse. Ayan po yung drive. So, once na in-accelerate po natin yan, sir. Atras po siya. Kapag daan-daan po yung piga natin, sir, daan-daan lang din po yung under niya. Pero pag binigla natin, sir, parang motor din po dadamba talaga. Tapos ito po yung brake fluid niya. So, pinapalitan naman po yan or nababawasan siya. Taon naman po yan, sir. Pero in case man ma-encounter nyo, sir, halimbawa nabawasan or hindi na kumakapit yung preno, i-message nyo lang po kami para sa maintenance. I-check up po natin. Tapos sa mini pan, yung previous natin na mini pan, ayan na po. Pwede po siyang steady, pwede rin po siyang umiikot. Tapos, ito naman, speed selector natin, sir. Kung gusto nyo pong medyo mabagal, number 1 lang po. Medyo mabilis ng konti, number 2. Ito na po yung pinaka-top speed niya, sir. Yung number 3. Nag-range po siya ng 45. Sa 1 po? Sa 1, sir, nag-range lang po ng mga 20 to 25 po. Tapos, ang advantage naman itong e-bike natin, sir, marami po siyang mga compartment. Yan. Meron po siya dyan. Meron din po dito sa may battery. Bali, yung space po kasi ng battery natin, sir. Mas malawak po talaga. Yan. Nakasilip po yung battery.
Kung may mga ano, pwede po natin lagyan ng mga gamit dyan, sir. Basta wag lang po itong malagyan ng medyo mabigat dito sa part na yan. Tapos yun, extra ang compartment natin, sir, sa likod. Malalim siya, tapos medyo malawak din. Pwede nyo naman din po siyang lagyan ng ano, sir, ng lock cover. Yan. Tapos sa charging naman po, sir, ito po. So, may pattern naman din po siya, sir. Parang sa rice cooker din po. Yan, nakaganyan lang po siya. Tapos, sa charging, kapag nag-charging po siya, sir, naka-red po siya. Pag full charge na po, isa po sa dalawa na yan, mag-green po siya. So, ibig sabihin, full charge na po yan. Ready na yan? Yes, sir. Tapos, sa charging naman po pala, sir, for example, galing ng biyahe, tapos medyo palubat na siya, kailangan, cool down po muna natin yung battery bago po natin siya i-charge. Ah, okay. After naman din po i-charge, kailangan cool down din po siya. At least, mga 10 to 15 minutes bago nyo po gamitin. Ah, okay. Yun yung maintenance niya. Apo. Kasi ang battery po natin, sir, lead acid po yan. So, medyo masailan po siya. Kapag laging overuse, sir, may possible na mas mabilis mag-bloated yung battery. So, para maiwasan po natin yun, sir, kailangan before and after cool down. Kaya malamig po yung... Apo. Hawakan pa namin. Kahit hindi naman, sir, basta... 15 minutes. 15 minutes, 30 minutes, okay na po yun. 30 minutes. Bali, ma'am, yung brake natin, disc brake na po kasi siya. So, meron po siyang child lock po. Yan. So, kahit hatakin po natin siya, ma'am, mas matindi siya kaysa sa handbrake na drum brake. Ito po kasi, disc brake po. Paano pag-release yan, sir? Pag i-release po natin, sir, pigain nyo lang po. Okay. Maglalak? Yan, sir. Bali, sir, ito naman, may safety features din yung e-bike natin. Meron po siyang sensor brake. So, once na naka-brake po tayo, or kahit konting piga lang, sir, di po siya aandar. So, pero pag naka-release po yan, aandar po siya. So, just in case lang, sir, maiwanan nyo po siya. Basta nakalock po ito. Lagi pa lang dapat nakalock, sir. Yes, sir, po. Lalo kapag ka nakapark po tayo or sa mga slope area, para at least hindi po gagalaw. Tapos, kung saan nyo po siya, sir, doon nyo rin po siya i-off. Kasi kung susi nyo po siya i-off, tas, opo, hindi po siya mag-ooperate. Set lang yung nga sa amin, sir, kung... Paano kami mag-charge sa bar? Yun, sir. Sa charging naman po natin, sir. For example, ang full charge niya is 67, sir. At least mga 55 pwede nyo na pong i-charge. Charge? Yes, sir. 55. Huwag nyo po siyang isasagad na mga 50. Yun. Sagad na po yun, sir. Hindi po advisable na i-drain po natin yung battery. 55? Yes, sir. At least 55 or 54, okay lang po. Pwede nyo na po siyang i-charge ng 7 to 8 hours po. Ayun. Kasi meron kang indicator kaya ng 60, no? Yes, sir. Lalabas. 64, yeah. Apo. 64 po siya. So, siguro mga nasa 80% yung battery niya. Pero ang full charge talaga niyan, sir, nag-range po ng 67. So, pag 55 po, sir? 55 po. Pwede nyo na po siyang i-charge. Uma-under pa po siya, pero... Hindi na po siya totally makakalayo talaga. Pero ang isang full charge niyan, sir, mag-range po ay ng mga 35 to 40 kilometers. Pero, the more na mabigat, the more na mas malakas po siyang kumain ng battery. The more na mabilis, the more na mas mataas siyang kumonsumo sa battery. So, ang technique po natin dyan, sir, for example, bubiyahe kayo ng medyo malayo, mga 10 to 15 kilometers. Kung kargado po tayo, may sakay po tayo. Maglalaro lang yung takbo natin, sir, number 1, 2. Kung overtake kayo, hindi kayo mag-3. Tapos balik po tayo sa 2. Para makontrol nyo rin po yung takbo. Kasi pag nasa number 3 kayo, matutuwa na kayo sa bilis eh. So, ayun. Doon lang po maglalaro yung takbo nyo, sir. Kapag ka, babiyahe po kayo ng malayo.
10, sir. Bali. Question, sir, sa... Question, kuya. Question. Okay na. Ngayon, sir, may exam po tayo. Exam mo nag-exam, sir. Bali, sir, pag may mga question po tayo, nakalimutan nyo po or sa maintenance ng e-bike, i-message nyo lang po kami para at least mag-guide po namin. Mabibigyan mo sa amin, sir, yung inyong mga number. Yes, sir. Bali, sa resibo po namin, nandun po yung contact number ko rin. Okay. Ng pinaka-office namin. So, ayun, mga kaibike. Shoutout daw to. Sandali. Another customer satisfied na naman dito sa My Enchanted Kingdom. So, maraming salamat kila, sir. Kila, ma'am. Solid talaga. Napakabait nila. So, patagal namin shoutout, sir. Hindi naman. Thank you, Papa Jones, Ma'am Laika. Thank you very much sa ating mga chika-chika. Thank you. Thank you po. So, ayun, sir. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Pagka, sir, update na lang po kayo. Thank you po. Bye-bye. Palito kayo ni